Good day mga lods. So ito yung next na ikakabit ko sa Celerio. Itong auxiliary fan. Ilalagay ko yan dun sa tapat ng condenser. So sa bidyong ito, ang matututunan nyo kung paano mag-installation ng relay. Kasi hindi natin pa basta pwedeng i-connect to dun sa connection nung ating radiator fan, kasi kung makikita nyo 80 watts siya, medyo mataas. Kung isasama natin siya dun sa load relay na original dun sa ating sasakyan, so kailangan meron siyang separate relay. Kailangan lang naman nating alamin kung ano yung mga function or ano yung ikakabit natin dito sa relay. Yung gitna, alisin na natin yan, hindi na natin yan kailangan. So ang kailangan lang natin yung apat. Ito yung trigger ng relay, positive na trigger ng relay. Ito naman sa negative. Itong red, ito yung ikakabit natin sa supply or direkta sa battery. So ayan, kailangan yung supply nito direktang nanggagaling sa battery. Dito naman natin ikakabit yung load, which ito nga, itong auxiliary fan. O testingin natin kung paano nangyayari. Kasi ang function nitong relay, para hindi mabigatan ng load yung mga switch natin. So ito yung another switch, which is napakaganda kasi may solenoid dito na parang platino nagdidikit. Yun yung pinakang another switch. Para yung switch natin, magaan lang yung trabaho niya. I-on lang itong relay. I-trigger lang niya yung relay. So, i-try natin. Ikakabit ko dito. Okay. So, naikabit na natin. So, yung negative, sa negative nitong auxiliary fan. Yung load na galing sa relay, yung kulay dilaw, kinabit na natin sa positive. Ito, kinakabit to sa positive. Ito yung trigger. So, yung galing naman sa supply, dun sa white red. So, pag kinabit natin to dito sa may supply, sa may positive, gagana na yan. Pero, hindi siya direktang dumadaan dun sa may supply. Dadaan muna yung supply sa relay, matitrigger yung relay, at maglalabas siya ng power dito sa load. So, yan. Double purpose yung pagkakabit natin itong auxiliary fan. Kung mapapansin nyo, madami sa atin nakakaranas nga ng overheat. Kung nagkabit tayo nito sa ating Celerio, number 1 is mas madaling lalamig or mas magiging malamig. Alam ko naman na malamig yung aircon ng Celerio natin. Pero, kung mapapansin nyo o kung nakapagpagawa na kayo ng aircon at chinarge nila ang Freon and then tetestingin nila, makikita nyo sila continuous nilang binubuhusan yung ating condenser ng tubig para mapalamig. Yun din yung nagpapabilis ng pagpapalamig ng aircon sa loob. Given na hindi na nabubuhusan ng tubig dahil ginagamit natin, so ito yung magpapalamig sa condenser natin. Ang second purpose is yung sa overheating. Dun sa page natin, sa group natin, meron nag-share doon na kapag natatraffic, umiilaw yung pula. Kapag umaandar naman, nawawala yung temperature warning nga na overheat na. Kasi nabubugahan, nababangga ng hangin yung ating radiator at condenser. Kaya nawawala yung warning. Yun ay dahil nag-malfunction nga yung ating radiator fan. Pero,
kung meron tayong nitong extra na auxiliary fan na nakakabit sa ating harapan, so parang constant na rin na may bumabangga na hangin sa ating radiator at condenser. So yun, let's say mag-malfunction yung ating main radiator fan, meron pa tayong isa na magbibigay ng hangin at mapapalamig yung ating temperature, lalong lalo na dun sa mga walang temperature gauge. So ano rin siya, precaution din. Let's say mag-malfunction na yung isa, meron pang isa na nagagana. So double purpose yung pagkakabit natin ito. So yun lang muna mga lods, sana na may natutunan tayo sa video na to. So next time papakita ko sa inyo na ikinabit ko na yung ating auxiliary fan sa tapat nga ng condenser. Yun lang muna mga lods. Good day. Like and share yung ating video para may matutunan din yung iba.